10 years na akong kasal, responsable naman po ang asawa ko sa lahat ng bagay. OFW siya at nasa New Zealand. Sinikap namin na makaalis siya dahil marami kaming plan na makapunta din ako doon. Nakilala ko ang mga kapatid niya na may kanya-kanya na din pamilya. Matagal na din namatay ang mga magulang nila. Noong wala pa kaming anak, yung mga kapatid niya na panahingi sa asawa ko, nabibigay ang mga gusto nila. Ako na laging nagpapaalala sa asawa ko na hindi lahat ng bagay dapat ibigay. Yung asawa ko, ang rason niya minsan lang naman. Ang sagot ko sa kanya, ilang beses yung minsan. May kapatid siya na tatlo ang anak, yung isa apat at yung isa dalawa naman ang anak. Kami naman ay wala pang anak that time. Kaya maluwag yung pera na mahingi nila sa asawa ko na kapatid nila. Hinahayaan ko siyang tumulong dahil wala pa naman kaming anak. Ang iniisip ko din yung makatulong sa mga pamangkin niya na nag-aaral. Halos wala kasing natapos yung mga kapatid niya dahil nagsipag-asawa agad. Yung pang-birthday, pambili ng gamot, pambili ng gadgets, pambayad ng mga gastusin nila, hinihingi sa asawa ko. Ako naman ang humahawak ng pera naming mag-asawa. Pero kapag humihingi yung mga kapatid niya, dapat pagbigyan ko. At nang nabuntis na ako, sinabihan ko ang asawa ko na wala nang ibibigay sa kanila. Pag-iipunan ko para sa pagpapanganak ko at para sa mga future gastusin. At nagalit itong hipag ko. Pinagsabihan ako mukhang pera. Pera naman daw yun ang kapatid niya. Bakit ko daw ipagdadamot sa kanila? Ang rason ko naman, nung una, oo nakakapagbigay pero magkakaanak na kami hindi priority ng asawa ko ang mga kapatid niyang pamilyado na rin. Hindi kumibo ang asawa ko dahil may rason ako, pero itong hipag ko ang palaban. Sinabihan pa po akong isaksak ko sa baga yung pera ng kapatid nila na dapat ay sa kanila. Sabi ko, kasal naman kami ng kapatid niya. Natural na ako ang may karapatan sa pera ng kapatid niya. Ang nasasaktan ako, yung pinagmukha akong walang karapatan after namin tumulong sa lahat ng wants nila. Hindi nila naisip yung lahat ng naibigay ko sa kanila. Ang dahilan nila, pera ng kapatid nila at dapat lang na mabigyan sila. Ang rason ko naman, may kanya-kanya na silang pamilya. Bakit sila umaasa sa bigay namin mag-asawa tuwing nangangailangan sila? At dahil puputulin ko ang demand nila, naging masama na ako sa kanila. Wala po ba akong karapatan bilang asawa? Kaya sinadya ko ng putulin ang communications namin. Sobrang toxic na ugali nila. Kahit anong daming tulong pala sa kanila, hindi nila nakikita yon Ang ibabato sa akin, madamot na ako bilang asawa pagdating sa pera ng kapatid nila. Ang hindi ko pa maintindihan, binigyan ng pangkabuhayan para kumusa silang kumilos at kumita. Nabigyan namin sila ng puhunan para sa sari-sari store package, ukay-ukay at patahian. Yan kasi ang naging request nila sa asawa ko before. So ako, binigay ko para naman dumating ang time na kaya na nila kumita ang problema sa kanila kumikita nga hindi kayang paikutin. Ginagastos nila sa kung ano-anong bagay at pinang lang. Sakit sa ulo ang inabot ko. Ngayon na magbe-birthday ang anak namin at pauwi ang asawa ko, bala kong hindi na sila i-invite dahil pinutol ko na ang communication sa kanila. Mali po ba ang gagawin ko? Ayoko na kasi talagang makipag-usap sa kanila o makisama dahil nakatanggap na ako ng di magagandang salita galing sa kanila.